Okay, let's go mga ka-team. Meron na naman tayo ngayong uh, iba vlog. Itong sasakyan na ay Suzuki Celerio. Ang issue nito mga ka-team, bigla-biglang namamatay ang makina. Ayan, nakapagpalit na yan ng throttle body po. Kasama yung TPS, kasama yung IACB. Ayan, kung mapapansin nyo mga ka-team, based dun sa ating pag -che ng electrical, is yung itong wire na yan, yan pati PS, kung mapapansin nyo, corroded na po siya. And then, naglo-loose -loose connection siya, kaya nagkakaroon siya ng pagkamatay bigla-bigla ng makina. Ayan, kung mapapansin nyo, yung electric natin eh, medyo, uh, ano ba tawag dito, na uh, himay-himay pa. yan kasi, chine -check natin kung ano yung nagkakaroon ng problema. Kasi, kung i natin, ang nangyayari is wala naman siyang check engine, walang trouble code. Nangyayari lang naman daw yan, uh, pag uh, mainit na makina, minsan, pag start, pag aircon, bigla-bigla na lang daw, minsan may isang araw na ayos naman ng takbo, minsan may malapit na takbo, namamatay ng makina bigla-bigla, minsan naman daw, um, kinabukasan naman daw ulit mamamatay na makina ko. Kumbaga walang kat walang kasigurado kung kailan mamamatay ng makina. syempre ang kinakatakot ng mga ng customer natin o ang may-ari nito eh yung mamatay sila ng makina mismo sa stoplight at hindi na umandar pa. Kaya ang ginawa nila, dinala nila yan sa shop. Kung mapapansin nyo, ah, nag-troubleshooting tayo dyan. Isa, una sa lahat, napakahirap kasi walang trouble code wala ring ano ah uh, wala ring fault code yan kaya ginawa natin chinek natin ng mga wiring ayan chinek na rin natin yan okay naman lahat ng linya niya wala namang problema may 5 volts naman siya positive sa negative then yan kung mapapansin yung mga katimo mo uh, talagang nagkaroon siya ng crowded and then nagdulos connection pag nagdulos doon bigla-biglang namamatay tapos pag uh, start, i-start naman kagad. Kaya lang may time lang nga lang. Syempre, dahil sa sitwasyon ng ating sakit na 'yan, possible 'yan pag nagagalaw. Ayan oh, pag nagagalaw 'yan mga ka-team, nagkakaroon na ang ah, nag nagdoon nangyayari yung namamatay ng makina. Ah, oh, mga ka-team, uh, ah, siya nga pala. Maraming maraming salamat po pala sa lahat na nanonood sa Team Danusay no, Auto Repair Shop. At maraming maraming salamat sa mga nagsha at nagla -like sa aming mga video. Ayan. Hindi na natin pinatagal-tagal pa 'yan. Ang ginawa natin diyan, syempre, papalitan natin ng bagong sakit. Dahil mahirap nga makahanap ng sakit na 'yan, hanap tayo ng tugma diyan sa mismo. Ayan, kung mapapansin niyo mga katibay, nakapagpalit na ako ng sakit na 'yan. Uh, same na same naman siya, iba nga lang siya ng color, pero three ways pa rin siya. Yan, kung mapapansin nyo mga team, tinuturo ko yon Tapos, yan. Ayan po yung sakit na kinabit natin. Then, ang ginawa natin yan, papanda rin natin yan na wala pa yung iba, wala pa yung air filter niyan Inayos lang natin yung mga wiring nya para hindi magulo. Kasi yung iba, nakalitaw lahat ng wire. labas-labas. Kaya yan, kung mapapansin nyo sa video mga team, Inais na natin yan para maging presentable naman yung sasakyan. And then mag start nga pala tayo dyan ng sasakyan. Try natin ni start. Yan mga ka team Pag start natin dyan, syempre cold start. Medyo mataas ang idle. Pero syempre ang gagawin natin dyan, papainitin muna natin yung makina. And then pag nakuha na natin yung init ng makina, nakuha niya na yung temperature niya, mag-a-adjust tayo ng idle. Dahil nga yung na-correct natin yung ating problema, is possible mataas ang idol nyan ayan eh, kung mapapansin nyo 1.5 syempre cold start pero hayaan lang muna natin yan tapos wala rin naman check engine uh, maayos naman lahat minsan pag uh, daw sila o nag aircon doon namamatay ang makina pero ito 100% po na maayos na po ang kanilang Suzuki Celerio dahil nga po doon sa corroded na socket. and then syempre nagdulus connection kaya nagkakaroon ng pagkamatay ng makina. Kaya po yan, ang ginagawa natin dyan, chinecheck ko po yan, nag-aircon ako. Ayan, ang idle niya, nasa 1-1 pa. Nag-aircon tayo, tapos natry natin mag shift Si-ship natin sa drive, reverse drive, neutral, tapos hanggang low gear. Kasi minsan pag nag-ship daw sila, Doon daw namamatay ang problem. Doon daw namamatay yung sasakyan. O kaya pag mainit, iba-iba kasi. Eh, natatakot syempre ang ating mga customer, baka mamaya, pagkatuluyan nga hindi na mag-start ay eh magpapatawing sila ng kanilang sasakyan syempre ayun yung iniiwasan natin dyan mga ka-team pinakamaganda is ipatrouble nyo na sa mga uh, trusted mechanic nyo para hindi kayo magkaroon abriya sa kalsada napakahirap po pag nagkaroon ng abriya balik tayo dyan sa makina Ayan, uh, mapapansin nyo mga ka-team umaandar po yan wala pa yung airbox nya sa kanyang air filter nya pwede naman po umandar yan dahil nga pinapandar natin kasi syempre makapag trouble tayo ayan po yung sakit bali 3 wires po yan yung isang wire nyan uh, hinawa, uh, hinila ko lang ng konti Nahugot na ayun po yung nagkakaroon ng lost connection kaya kung nangyayari namamatay ng makina okay mga kati ma uh, nagugod bay na pala ako dyan ang sabi ko at uh, teka lang parang may mali uh. dapat wag muna kasi kailangan ko pang iayos yung idle para mas maganda may ayos yung idle ayan ah, eh ayan mga ka team kung mapapansin nyo bumalik na naman tayo sa loob naka aircon pa rin tayo ah, malamig na may aircon na sa Celerio na yan syempre pero syempre iba naman yung target natin kung ano yung issue nya ah, okay naman sya hindi na sya namamatay na makina wala na sya nagiging problema mga ka team kaya make sure lang na pinapaandar lang namin ng na matagal para malaman namin kung magkakaroon pa ng problema pero dahil nga na trace natin ayun, kung papansin nyo nasa 1,000 pa mayigit ang kanyang idol dahil ano uh, hindi pa natin naayos cold start pero hanggang 1,000 na kagad siya mayigit. git gagawin natin bababaan po natin yan ng ano ng idol ay yeah, mga team. Ah, check lang natin 'yan. na-adjust na natin yung idle natin na 'yan. Yung sa video na yun, hindi ko na napakita kung paano ko nag-adjust ng idle. Meron namang meron na no, Philips screw na iniikot lang diyan para mapapaba natin yung idle or mapataas natin. ayan yeah, mga kapatim. Ah, thank you po pala sa lahat ng bumibisita sa shop at nagpapa-troubleshooting. Ayun, ah, maray maraming, maraming salamat. Okay no fix no pay naman ho kami pagdating sa mga ganyan pero make sure po na inaayos namin mabuti pasensya na po mga At yung anak ko po eh umiiyak maalam maraming maraming sa al salamat sa inyo mga team team dano si shop paalam good